Yan, higala, oh. Yan, nagdala ako, no? Marami. Mayusad ni si Luloy, kay gitabangan ni Jaog, kanang bit-bit. Bili ng bread. Yan, kabili ako. Gusto mo kumambate. Ang dami mga kahigala, oy. Ay, dumating na yung ano ko. Yan, oh. Mayong buntag mga kahigala, nandito kami sa Cape Town. Hindi ako nakapag-vlog sa inyo kanina, no? Kay medyo busy ako. Nag-travel din kami dito ba? 40 minutes kapin ang biyahe. Wala talaga akong time, no? So nandito ako sa loob ng car. Naghintay kay Banana kay may importante siyang pinuntahan dito. Yan, higala, oh. Yung home retail and wholesale. Pagkatapos ni Banana dyan is pupunta kami sa Chinatown. May titignan kami doon. Kung mayroon, bibilhin namin. Pagkatapos sa Chinatown is pupunta kami sa akong amiga, no? Na bibili sa aming handmade na bag. Yan, nagdala ako, no? Marami. Para may kapilian siya. May mga friend din siya na sabi, gusto din daw nila ng handmade namin na bag. Dala na lang din ako ng extra, no? Para may kapilian sila ba. Sana bibilihin nila mga kahigala, no? Kay para makapira kami. Kay murag medyo dugay-dugay na po ning mga baga ba nga wa pa nangahalin. Kay lagi na stop kami sa aming market. Kay ang market sa Lawrence Ford is close sila pag winter na. So winter na kasi dito, no? Tingnan nyo, naka-jacket na ako. Hindi ko alam kung saang market ang pwede kahit winter para mabinta namin yung mga natira namin na bag. Hindi naman masyadong marami na. Yung sapatos lang talaga ang pinakamarami. Tapos na si Banana Olala sa kaniyang lakad. Tapos ay lalakarin pa kami pala eh. Busy-busy ang show. Karating pa lang namin dito mga kahigala sa Chinatown. Magbili kami dito ng blanket at pelo. Pero tignan muna namin ang price. No, baka hindi kaya sa bulsa. So ito ang mukha ng Chinatown. Marami ding bumili. Pag bumili ng binulk dito is makatipid tayo ng pera. Pili-pili muna kami mga kahigala, no, kung magkano ang isa nito pag binulk ang bibilhin. Maganda siya na quality mga kahigala kahit hindi siya masyadong mabigat. At yan naman ang pelo. Nagunahuna pa may pila mong paliton mga kahigala, kaya si Banana nag-ihap-ihap kay lagi ang kwarta. Ito na lahat. Nagpila na kami kay maraming tao ang bumili diring dapita. Mayusad ni si Luloy kay gitabangan ni Jaog kanang bit-bit ba sa among mga gipamalit. Mapasan-all na lang taan ni kay buutan. Ako sunod-sunod lang parang si Madam Upay na walay kwarta. So yan na si Luloy, nagkabaguod nagbit-bit in town. So nandito na kami sa labas. Ibutang na sa among pobre nga kanina pala mga kahigala, bago kami pumunta dito sa Chinatown, bumili kami ng another stock. Yan, hindi ako nakapag-update kasi nga busy-busyhan ako kanina. Pupunta na kami sa bahay ng aking kaibigan na si Giseline. First time ko pang nakapunta dito. Hagardo Birsusa na ang mukha ko. Tapos si Banana din. Nandito pa kami sa Chinese, no? Kaya kanina si Banana, hilig hapit-hapit. Kasi gusto daw niya bumili ng bread. Yan, kabili ako. OMG, ang daming mga bidges mga kahigala, parang nasa Pinas lang. Ang babae busy sa kakapili ng sayuti. May sayuti din sila. And then may mga tangkong din, mga pichay, no? So ito ang kanilang shop, malaki mga kahigala. Kawat lang ko kuhag video kay lagi baka masita tayo, no? Kay bawal diri ang dapita. Hanap ng kimchi, walang kimchi. Parang naubusan na sila ng kimchi. The Heavenly Horse name. The brand Heavenly Horse. No. And is it only? Only this one price I have here. Is it all the big packs? No 5 kgs. For this one? For this one? No, I don't want brown rice. This one you want? Give me a sushi rice. Here. Ito na lahat ang aming mga binili, mga kahigala. Nagutom kami. So, kain na kami sa bilhin namin. Tagal na ako hindi nagkain ng ganito Kalimutan mo ang pangalan nito sa Pinas ba? Banana din Gutom, kumambate. Kumain kami doon sa McDonald's breakfast ba? Pero di, kaya talaga. Gutom. So sa wakas, 2 minutes na lamang, no?
nakarating sa bahay nila ni Jocelyn. Ang gandang area dito, mga yayamanin. Pagkita ko sa inyo. Yan, diba? Ang ganda ng area. It's winter, so you can buy a full bag of rice now. Nawa, may nawa. Number 8. Okay, this is his house. His house. Yeah. 기억나지 않게 기억나지 않게 yeah. Hey, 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 yeah. Hey, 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 yeah. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 조금은 서툴 Ito nabigyan mo itong asawa mo ng chips. Ganda o. Sa Ano to? drinks o. Talangin. Magluto daw kami ng buwad. So, ito ang buwad na nukos kalame. So, ito si Giselle. Nagluto na siya og buwad. Kay murag dugay-dugay na dyan ko kakaog buwad. Talikod muna daw siya. Kay nahiya siya sa kamera. Si gandang Giselle. 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나 Yan. Kain-kain. No, last year. Auwi na kami mga kahigala ng luspad ng agi, arang kaon na ho sa buwad. Naparami ang aking kain no, sa tuyo, tapos rice, tapos may noodles pa. Sobrang sarap kasi maginaw na dito, so masarap talagang kain ng sabaw ba? Kain ng sabaw ko no, inom ng noodles. Tapos sino yan na? Medyo traffic no? Kay hapon na, mag 6 o'clock na ba? So, tikuli na sa mga trabahante, kaya medyo traffic. Yan si Banana, nag-drive na, yan. Maraming salamat, gandang Giseline. Dahil halinan kami ng bag ngayon, sinabihan din niya yung mga friend niya ba na magbili. Kasi wala akong masyadong wala akong masyadong contact ng mga Pinay ba. Siya kasi matagal na siya dito sa Cape Town, kaya marami na siyang mga kakilala, no? So maraming salamat, gandang Giseline, again and again. And then pinadalhan din niya ako ng maraming dito soup. Pakita ko sa inyo pagdating namin kay medyo busy pa no? Mavericks. Nandito na kami sa bahay. Kakarating pa lang namin. Yan ang aming binili no sa Chinese ba? Yan. Bumili din kami ng chili. Din si Banana ito. Andin yung mga bread. At ito naman yung rice. Sunwest. Sunwest. And then ito din yung binigay ni gandang Giseline. Marami ang kanyang binigay sa amin. Itong klase na mga sup-sup ba? Flavor yata to, may mga pang chicken. And then binigyan din niya ako ng tuna, beans pa. Ang dami mga kahigala, oy. As in, maraming salamat, no? Gandang Giseline again and again. And then ito yung tira na Shanghai ba? Dinala ko na lang din. Kasi sayang din, di ba? Veg. Gluten-free. Ay! Dumating na yung ano ko! Yan, oh! Butar na! We voting for Lenny. Pero man ako nito. BBM! Lenny. The next day. Today is another day. Busy-busyhan na naman ako mga kahigala, no? Today, so naglagay ako ng mga prices sa aming binili na stock kahapon. So ito, busy ako, no? Si Banana is wala pa dito. May nilakad pa siya, importante. So close muna ako kasi nga ako lang mag-isa dito. Hindi naglagay ako ng mga mga prices, yan, nilagyan ko. Pero yung mga pelo tapos na, naglagay na ako, yan. Kasi nakita nyo naman yung aming shop is hindi na puno-puno, no? Gamay na ang mga stock. So, ito maglagay pa ako. Tapos nandun pa sa kabila ito. Yan. Ito pa, oh. Ay, Diyos ko, ang kalat mga kahigala. Busy-busyhan. Mas mabuti yung busy-busyhan, no? Kaysa hindi busy. Di na ako nakabalik sa inyo kahapon mga kahigala, no? Kaya sobrang busy ako. Always na lang busy. And then si Banana is kuan na nakauli. Medyo
Naduga dyan sa dito ba sa iyahang tuyo. Wala talaga akong time mag-vlog, no? Today is masaya ako dahil nahalinan mi og handmade namin na bag. Kahapon and then ngayon din. Yan, kaunti na lang yung bag namin handmade. Sana maubos na tong mga kahigala, oy, kay para makabili na din kami ng new stock ba, no? Kasi hindi kasi maganda na bili ka ng bili ng new stock tapos why nang halin, no? So parang ano tayo sa pira ba? Dinner time! Putito, green peas at lamb. Walang rice. Diet muna kami. Si Banana nagluto niyan. Thank you, Banana. Lala. Nagutom na siya, hindi rata. 1 hour later. Nasa kwarto na kami mga kahigala kay 10 o'clock na ng gabi, no? Time to sleep na. Ito pala ang bag na nahali na mo sa unang adlaw ba? Doon sa Cape Town. 6 kabuok. And then kanina is ito ang among nahalin, 2 ka bag at isang placemat. Salamat ng marami, no, mga kahigala sa pagpalit ug pagsuporta sa among mga tinda. So yun lang mga kahigala, oy, ang among ma-share ni Banana Ulala na walay lain gajud ming ma-share kundi yun lang. So, ang lagi niyong tandaan mga kahigala is be patient, be humble, be simple sa buhay, but always happy and most of all, be kind. Good night, everybody! And just levitate